na mga employers na dili sila ganahan na naay sideline ang ilang mga empleyado and here are some reasons why number one hadlok mangod sila na magkaroon sila kompetensya kung ikaw magod ng employer tapos na kay empleyado niya kaning empleyado ni mo kay how niya kabalupon siya how your business is operating eventually that particular employee can also put up his own business and compete against you. For some employers, that is something that they are trying to avoid. Okay, labad ba? If you are also the employer, you have to understand na mojo ng realidad. Dili man monopoly ang kalibutan. Dili man pwede na imuha nalang lang tanong Siguro ay certain period of time pwede ikaw. But eventually, naadjay another player in the market who's going to try to compete against you. And that may be outside of your employment circle or kaya imuha ang empleyado magtukod ang sariling negosyo. That is also one of the reasons why naiuba na ng mga kumpanya nagpapirma sila o non-compete agreement sa ilahang mga tao. Para in kaso mo resign siya, after one year or two years, dili dapat siya magtukod o negosyo na the same sa si imuha to avoid that particular situation. Number two, kapoy manggod, mag-hire na po og lain tao o itrain na po siya. Kung ikaw magod ang empleyado, nagsugod ka, wala pa kay alam sa business. Then, ang katong imuhang amo, gitudluan ka. So, na exert siya time and effort so that you will become equipped. Muhawa gani ka, naanapoy mo sulod na tao, katong imu mo ang amo, mag-exert na po siya ka effort to train that particular person. Kung baga, instead na naana na siya oras, mas dili na siya stress, na dungang ganino ng iyang stress and makonsume ang iyang oras to train that person. And kana na situation kay labad maguna sa employer, kay instead na makahuna-huna siya og lain butang na pwede pa niya himuon sa iyang negosyo, kailangan na po siya mubalik sa basics of training that person. And ikatulong na rason is na ajay uban employers na selfish jud sila. They're trying to restrain your opportunity so that sila lang ang dapat mas mulabaw kaysa imuha hadlok sila na ang ilang empleyado sa una, karon kuyaw na kaayo, mas gina-recognize siya, mas hawd na siya kaysa sa imuha. So that is hurting their ego. Pag naa -kay thoughts sa na mo resign, pangitaan doon kag pamaagi na dapat diri lang ka, kanang imo idea, dili na siya mag-work. Kung baka ginag-gaslight ka ba because that is their own selfish reasons na dili ka dapat mo hawak because dapat sa ako alang ka kay para ako ang mas hawd ni mo, dili ikaw ang mas hawd. Ako lang ang nai-negosyo, wala dapat kay negosyo na Naaagi uban tao na inana lang jud. But as an employee, gusto jud ka magkaroon og negosyo puhon, naningkamot ka. Then you have the power to do so. Kung kailangan ni mo-resign, mo maski na gi-stop ka sa imong employer for whatever reason, find ways to make it happen because that's really what you want it to be. Para sa ha, ngano dili man ganahan ang uban employers na magkaroon ka og sideline? Share your answers in the comment section.